Ayun, so pagbigyan natin yung request ng isa nating Lodi, yung nag-comment dun sa unang video ko. Gagamit tayo ng N-Track Studio. Diyan natin re-record. Tingnan natin kung may pagbabago sa quality yung Tank G. Bali itong waveform, i-edit ko siya. Isasabay ko na sa video. Makikita nyo dito yung lalagyan ko dito ng waveform. Pero dito ko siya na-record hindi sa computer. Okay? Isasama ko lang siya sa video na pagkatapos kong i-edit. Okay? So, ayan. Huwag kayong malilito Cellphone ko siya nire-record. Ayan, naka-ano siya ngayon. Naka-record siya. Ayan Okay. So, pag wala yung wala yung audio, ito lang maririnig nyo sa mic. Ito lang yung tunog ng gitara ko. Yan lang. Parang lagitik lang. Ganun. Pero pag nilagay ko na yung edited, ito na yung lalagay ko dito. Kunwari yung audio yan. So yun, maririnig nyo na yung naririnig ko dito sa earphone. Ginalawak na. Okay, so yun, i-edit ko na lang, lagay ko dito. Pero dito ko ni-record yan Doon ko lang i-edit sa laptop. Ayun, tignan natin yung quality.